Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika, estratehiya at iba pa. Ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Sa larangan ng boxing, tinapos agad ng Pinoy boxer, former 3-division world champion na si John Riel Cuadro Alas Casimero. Ang kanyang kalaban pinataob niya sa first round pa lamang. Na-knockout na ni Cuadro Alas ang kalaban niyang Amerikanong si Saul Sanchez sa kanilang laban kahapon sa Yokohama, Japan. Kahit 35 years old na si Casimero, pero pinakita niya, lalo na sa kababayang Pilipino, na kayang-kaya niya pa rin at malakas pa rin ang kanyang mga suntok. Kung kaya't hanggang first round lamang ang inabot ni Saul Sanchez. Congratulations, Cuadro Alas. Mabuhay ka. Sino? Ako? Kailangan pa ba ang i-memorize? Ay na, wala nang practice yung lalamunan. Kaya nga eh. Beshi! Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning, Cor! Morning, T! Kabisyo! Feel good Adlang Lunes, tabog at kayong feeling ninyo kay Lunes lagi ba? Traffic pag yun. Ay nako, sige lang, ganun talaga. Monday, October 14, 2024. Sa oras na 7:32 ay kasama nyo na ang cool na angkol ng boboxing ng mga pinagseselosan niya. Angkol Dagol! Kasama ang pambansang tita dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Na humaling pati ang boksingero. Wala naman. Malay mo. Tanya Chinita! Thank you, Cor! Thank you, Tits. Good morning, Mang Kanor. Morning sa'yo, Mang Morning, Kanor. Mang Kanor. Good morning sa'yo. Morning, Mang Kanor. Wala, hindi ako tumingin. Saan nakatingin? Sa'yo. At good morning sa mga boksingero Ayan, dyan. Lalo na pag nalalasing, nagiging boksingero. Uy, iba yun. Huwag kayong ganyan. Oo, dapat good influence tayo. Pero napanood ko yung laban call at teach nung ni John Riel Casimero kahapon. Nasa ringside ako eh. Talaga? VIP! Paano ka Ang Kanor, very important person. Saan ka bumiling ticket? Sa scalper. Hoy! Bang Kanor, bawal Baka yan. ikaw yung scalper tapos binibenta mo ng triple yung presyo Pag ako ba nagbinta, scalper ba ako? Oo. Pag times 3? Oo. Times 5 yung bininta ko eh. Bang Kanor. Napakadupang mo. Pero si John Riel Cuadro Alas Casimero, congratulations. Napanood ko yung laro niya sa first round lang. As in, kumain ng isang straight hook, left hook ang kalaban sa mukha. Kinakain pala yun. Kinain niya. Bagay ako kay Iba yung kinain mo. Kaya congratulations sa'yo. Talagang wala na. Congratulations. In-stop na ng referee after nung bumangon.
binanatan niya ulit. Alam mo yung standing knockout, yung nakatayo na lang na hindi na sumusuntok at nagdidepensa yung kalaban. So, nakita na ng referee ang sitwasyon, hininto na niya. Hininto Kaya na lang. panalo si Cuadro Alas. Yan! Janriel Casimero. Janriel Casimero. Ganyan yung mga babaero. And on the blue corner weighing 250 pounds, itlog pa lang. Ulang na! Kanon! Kaya, yan, congratulations sa iyo, mga nagpa-practice dyan, nasusunod sa mga yapak ni Manny Pacquiao, ni Janriel Casimero, at ng mga iba pang boxing ano natin, heroes. Yan. Good luck po sa inyong mga training. Hindi madali ang training niyan, tits. Ng boksingero. Di ng referee. Sa bagay, foul. Sadali. Wala namang ganyan sa boxing. Pag referee, di ba Yung ganon? referee, iba yung referee sa ano. Grabe ka Ano naman. sabi Ng referee? ng boksingero? Sabi niya, crush ka daw niya. Sabi ng boksingero. Sabi nung announcer. Sabi niya, Talaga? Wala pa pala. Excited eh. bakat yung ano niya sa short niya. Yung boxer? Yung referee. Yan! Nalunok yung pito! Nalunok na yung pito! Tunok ng referee. Ng boxer! Tumalsik yung mouthpiece! Ng boksingero. Ng referee! Ang payat eh. Ayan! Ng boxer! Isip na pa. Yung announcer. Oo, crush ko. Yung announcer? Yung boksingero. Siyempre. Sarap ng abs eh. Ng boxer! Ng referee. Ay, nako. Babati lang ako ng isang happy birthday din sa aking pinsan. 18th birthday niya kapat si Vey Alindao. Happy birthday! At kay Birthday, Kuya Bibi! Boyong. Ate Bingbing, and happy birthday Shepherd Eddie Austria, and good morning kay Shepherd Sally, and happy first birthday Baby Alonso Gregorio, at kay Sis April at Bro Eric. Happy birthday sa inyo diha! Happy birthday! Ayan. Maraming salamat kay Sir Noel. Hi, Sir Oo, Noel. Sir Noel, na kikinig pa rin siya, Noel Villapando ng Suzuki Motor Philippines. Pati na rin kila Ma'am Eds and Ma'am Mikey. Hello po. Thank you po sa aking Bergman 125. Aba. Woo! Ay! Sarap Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Oh, eto ka na naman.